welcome to my channel. So kasama ko yung aking anak and magtuturuan ko siya kung paano mag-coupon. Okay, so how many you gonna get? 4. Okay, see, you get 4 of Oreos. It's hard to get. It's okay, use your 2 hands. So this coupon, so ito yung gagamitin namin na coupon. Okay, yan. So ayan. So after coupon, each Oreo is magiging ano na lang siya, mga 20. Now let's move. Just hold that one, ha? Yuho, you want also yuho? Wala kaming coupon nito pero gusto niya daw. So okay, $4.19. Oh my goodness, ang mahal. Gusto mo pala ng yuho. Paborito niyang bread. Bibi, just get one. Okay. Kami sa mga bread aisle. So far, yan na yung laman ng aming basket. Ng aming cart. I'm going to get 4. It's like when they slide. Okay. So ito siya guys, yung price niya is $2.19 and then ito yung sale and another sale na naman niya. Plus coupon nga 49 cents each na lang. 4. 1 is already in the cart. Okay, let me see. Naman ang aming card. So ayan. Ayan. Then ito yung mga coupon namin guys. Okay, so kasi malapit na yung Valentine's Day. Yan, ang daming mga chocolates. Na-expire na yung pay. Oh. Wow. Naka-sale na sila. So, $2.99 for this. So, kapag nag-sale na yan, kapag tapos na yung Valentine, magki-clearance yan sila. So, that time tayo aatake. Aatake talaga. Yan o. Ang gaganda. Yeah. I want this kitty one. Very soft. So, how do you like couponing, anak? I like it. You like it? So, ito na yung laman ng aming ano, guys. So, ayan lang. I want the big one, but I want Which one? like the big one or the kitties. Oh, okay. So, ito na. Magchi-check out na kami, guys. Self-check out lang kami kasi konti lang din naman. Okay. It should be moved. Too hard. Mommy, I can't do it. Mommy, I can't do it. Guys, andito na kami sa bahay and guess what? Yung binayaran namin ng anak ko is $17.70. So, nakasave kami ng $16.38. Ipapakita ko yung resibo. Okay. Yan. And yung coupon na scan na kasi hindi ko na ipakita. So, ayan. Yan yung aking total. $17.70. And nakasave tayo ng $16.38. So, ayan siya. Ipapadala ko kasi itong mga deodorants, guys. Isasama ko sa aking box. So, baka bukas or
sa Monday, mag-start na akong ilagay sila sa box. So, meron pa ako dito sa itaas. Siguro mga 2 days ago yata nagkupon din ako ng ganito. Bali, meron akong 16 pieces doon na pang lady at saka pang lalaki. So, ihahabol ko sila. So, ito lahat yung aking isisin sa Pinas. And, mag-vlog din ako nito guys. So, ito yung aking box. So, ayan. As you can see, yan yung box natin. Then, ito. So, bali, ito din, yung iba ko pang mga items is andoon pa sa taas. Kukunin ko na lang siya mamaya. I mean, baka bukas. So, ito, binilhan ko sila ng raincoat. So,